Annyeonghaseyo, my name is Michelle Kim, your baking Eomma. And in this vlog, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ba yung mga madalas na binibili namin pag nagpupunta kami sa Costco. Maaga kaming nagpupunta sa Costco. 8:30 to 9 a.m. talaga kami madalas pupunta. Kasi pag mga bandang 10 or 11 na, sobrang dami na ng tao, lalo na pagdating sa hapon. Do you want that one? Ano ba yung malaki? Yung green or ito? Yung 10. Yung 10 na. Ayan. What do you want? Red? This one? Wow. Anong kakainin? Favorite chicken wings or beef? Chicken po. 여기 있네. 여보. 소고기가 왜 일로 와 있어?
Paras lang ba? Ayan. Hindi matanggal. Jaden, share it with your friends, ha? Arasa? What? Oh. Ano ta? Pasin lang. Sige, Papa. Annyeong. Dance, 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 baby. 360 ba? Ito may ito. Oo, may Ano yan, ah? Eto, ganito to sa akin. Magkano yan? Ah, yung may mic. Parang maganda to, ah. Maganda rin yung presyo niya. Parang gusto ko to. Apo, do you want that one? Wala na bang ganito? Eh, may binili ko dun. Habang ito kami. Aaminin ko guys, hindi ako ganun kagaling magluto. Kaya lagi ako may mga stock na frozen goods para pag nagutom yung pamilya ko, meron akong agad na pwedeng ipakain sa kanila, lalo na kay Jaden. Papa, go home. Papa, go home. Yes. You only.